Hello! Walang kung alin dito pwede pang hugas ng plato eh. Ha? Pinapunas ko sa ano eh. Hayaan mo na yan. Sponge? Ito yung nabook namin na apartment hotel. Saing. Actually, nabook ko since July. Tapos ang laki niya for 313 Georgian gel. Tsaka dito siya sa city. So, dito solo ko to. Andito yung dalawang kaibigan ko. Ito yung bed nila. Wow, ang social. Meron pa kayong pa-couch dito, ano? Sa'yo mo, ang daming couch mo. Yung couch mo dito. Then, ito yung CR namin. Oy, may pa ano siya. May pa free shampoo, may pa free ano pa. Shower gel. Blower naman pala siya. May blower ba? Ah, okay, may iron, di ba? Kaya mas maganda talaga pag nagbubook ka dahil apartment. Yung lahat na ayoko ng hotel, mas maganda yung may ref tayo, may ano ba yung tawag na to? May washing. Ano bang tawag dito? Ang kainit pa na dating ito yung hugasan, mamantika-tika pa oh. May sabon naman ata sila dyan. May sabon ba yung... Yun yun. Nasaan na yung susi, Day? Andyan tayo sa mga. Mga gamit ko. Tapos ang ganda pa dito sa may balcony pa siya. Ano kaki? Galing itambay. Ito yung balcony niya. Walang tissue dyan eh. Dito kami sa city talaga. Mga 24 hours yung mga dito. Yung apartment namin meron siyang balcony. Sobrang lamig dito ngayon. Ano? Ba tayo mamaya pagkatapos kumain? Church lang din ako. Ha? Church lang din ako. Ako din. Tapos, bili tayo ng ano, yung pork na ano? Pork kebab. Dun sa ano. Oo, pork. Gusto ko talaga siya dito, Day. Gusto ko tong na ano natin, na book na apartment. Grabing lamig. Sobra. Tangina, hindi ako nagdala ng makapal. Sa gabi, sobrang lamig. Bad trip. So tomorrow, nung plano. Ha? Gagala tayo. Tulog muna. At least, di ba sinasabi ko sa inyo, mapangit yung agad kayong magtatawag nito. Kukuha tayo yung tour, tapos 3 days. Tapos tingnan mo, yung biyahe natin ngayon, abot ng isang araw, di ba? Ito tayo, pwede mo hiramin. Baka pa. Sige nga, sobrang lamig, Day. Ay, okay. Yes, meron ako. Pero hindi ka nabibili. Oo. Kasi nga, di ba, bibili ako ng ganito, tapos babalik lang tayo ng barin, wala namang winter doon. O ngayon, paglabas natin. Gusto mo bumili ka rin ng isa pa. Para hindi naman laging ayan. Ano, hayaan nyo na. Kasi pag malamig lang naman, paglalabas mo naman akong jacket. Ngayon, pag lumabas tayo mamaya. Pero kami blue, meron ka. Ako. May Netflix ba yan?
bantay mo. Para hindi maubos yung TV natin. Hindi ako anak ko nito kasi kaya. Yung camera mo. Pwede na ako magtayo ng ano, dams. Pwede na ako ano ba yung tawag nun? Magtayo na, ano yung nagtatravel ng board? Di ba? Di ba? Pasag mo lahat? Yes, ano Oo, yung napakasag lang. I-charge ko sila. Ba't nga ba, basa? Ay, bumabaha din. Ha? Bumabaha. Babay ka. Hindi ba? Baka Share mo kaya siya sabihin. Oo, hindi pa nagkakasabi ko wala na siya. Oo, alis daw siya. Hindi na kami nang pagpumula. O sabi mo bakit natutulog? Di ba yan, ano? Kunin mo naman na yung isang toalya niya, no? Huwag. Baka may siyang baka. Ano ka meron? Ito na muna magbasa dyan. Saan yung susi? Ano to eh, abang. Ano ba yung tawag mo? Pwede natin may tagas ka mo, may tagas.